Hello mga bayay, inday kabkab ni ang inyong suking mga kabay diri sa nasod sa Kabalasan. Dakak salamat karon sa inyong suporta mga bayay diri sa inyong suking manalabtan manalagpot sa Middle East. Daghan kayong salamat sa inyong suporta kanunay. Mega mega love shoutout kaninyong tanan. Mao ni ang seaside diri sa Kuwait City. Thank you so much. Amping Bisaya tabay. Ato. Ni bye. Bay, mga unta bay. Ang galab shout out niyo yung tanan bay. Yan na po tayo dahon sa ana-ana bay oh. Agoy na tayo pag yun. Dahon sa ana-ana. Lamay pa rin sa luwa. Nga, kaya rin kapi nga. Plain dili, oh. Lamig lang ang gatas. May gatas din sobra. Ito na. Unya, ang gatas ni Haya, ang sama na. Sama doon. Sinanong sa naman yung alaga. Tanawa yung alaga dito, giginhawa pa ba? Una na sa hapon. Naka. Bakit kita lasaan? Wala man lagi diha. Kisa may nagda. Apo. Subayaw niya yung alaga kung giginhawa. Biscuit man sa. Kaya siya man, alahang ka alas 2. Alas 2 naman kape. Wala ko lang tayo. Halalik, yung mga adobo, pangitaon mo lang gini. Ang igaya ng adobo. Lami ang adobo ni igaya Sara. Pass mo na. Pass. Hindi ako kain kanya. Bakit? Antayin ko na lang yung ice cream sa kayong butat mamaya. As limutat ba? Di ba? Butat sa ice cream. Hindi na nagsawa butat ang mga yan. Butat pa ngayon. Butat at Kentucky ang putahe. Puro manok. Mga tabay, dahil parang hindi mo yung bayo. Merdi sa alang nilang Lisa. Ikaduhang anak. Laging. Pinala na. Nandoon na sa nilagay ko. Alam mo, nagtanong si tatay. Oh? Natawag ka nga eh. Anong ano niya? Higayo pa. Bakit hindi niya ako tinawag? Nasa hagdan ako dahil kung anong dumating siya eh. Hala, gagi. Tawag sa'yo sa hagdan. Sara! Wala, hindi niya Wala! ako dahil kung anong dumating siya. Doon nga kami. Yun na yun. Tumawag man ako. Kung nasa hagdan ka, rinig mo ko. Inining na lang ang tumulong. Alam ko siyang dalawa. Nag-buwat bigas. First time mag-buwat bigas. Nabunog. Ako ang pinili niya. Bigas, asukal. Gata. Ayun, guys. Ang sarap ko. Tatabi mo na. Baka Doon. lang kami. Doon, dinayin siguro lang kami lang. Hindi ka. Apat kami. Ay ka na. Apat. Hirap na hirap tuloy magbuhat na apat. Kami sana, duha kami. Riz, anawa Riz, imong butat. Kaya nga na, kapakauno na dahil kaluto, anak. Dali na kayo, kain na ka to. Kailangan kumain tayo maaga ngayon, sir, kaya maraming pagkain mamaya para matunaw na yung kinain natin. Kaya may buffet mamaya. Nag-buffet sila sa ano. The restaurant is coming. Ano nga? Sasabihin lang kain na kasi yung patatas na ano ko. Yayain mo na sila ng lansa. Sabihin mo, tapos na lahat. Wala ano.
Ay, ako. Hmm? Tapos na. Sige, sanay ka naman sa kaubo ng kain eh. Ito, daw na. Dami pa naman. Ayan, parang ah. Ano? Napakaanghang-anghang. Nangangangan na nga ako dito. Na, legs, nakulangan sa anghang. Sige na, may kughigop. Kana, sili kayo na siya. Bahala ka dia. Soy, magbut-but na yung lubok. Sobrang anghang. Ihiraman lang to. Pag-apply mo ulit, patuwarin ka. Tapos may but-but na. Oy, ma'am, hindi ka na pwede sa Middle East, ma'am. Kaya magbuhat na ba palagi? Bigas. Mabut-but, muda ko. Asko, ito mabubugas mo? Asko, mga matika, upan pa. Yatay. Kaya doon. Kaya pala palang pinapatuwad nila yung mga pupuntang Middle East. No? Ewan ko sa ibang mga country, ganun din kaya. Kasi, dito, magbubuhat ka ng mga bibigod eh. Hindi naman ako pinatuwas. Ha? Ah, talaga? Ano lang ginawa sa'yo? Pinakabad na. Pinahubad tapos pinisil yung mga dede, ganyan dito, muson. Talagang swerte mo, hindi ka pinatuwad. Kasi tatawag din akong tutoy. Gilok. Ikaw na daw, ikaw na. Gilok. Siya, ikaw ba dagan? Ano taas yung birthday pa ka? Ay, di ko mo. Di na yan, Dok. Ikaw ano, kay Bilok, ayaw na. Ano, magpapit sa kasama na ako. Siya, ate kumain na? Dahil doon siya, kasi hintayin daw niya mamaya ang buffet. Wow, binig na talaga ako kaya ng ano ah. Kumain na. Hmm? Ano buffet? Mamaya. Buffet ba yun? Wala ka na dito. Yayain nyo na. Natipa, lans na mo eh. Ayaw ko eh. Nagpinapaganda pa niya yung pamangkin niya. Sino? Hala, wala pa itong kain. Dapat pagkainin mo na bago pagandahan. Kaya ano sa sila? Baka nila kain. Na. Kaya. Alam mo mama, ikaw kung hindi na ulit ako, hindi na. Ha? Mama siya. Ano? Sobrang anghang, soy. Paano ito ipako? Andun na nanay mo? Patingin nga sa? Ano nga po? Paano ito ipako? Tingin nga. Ano yung kapatid niya ipako? Hala. Yung parang huli niya? Tulak mo. Hindi mo na mabigat na bagay. Ay, ito, yan sa gilid. Daan mo sa gilid na. Di ba mayroong butas sa gilid? Hindi nga, hindi na siya. I-straight mo siya. Masok pala nanay mo? Iniwan natin yung dalawang bata. Hindi ko din Ano yun? Kanina, di ba, iniwan mo? Iniwan sa'yo? Oo. Ngayon ni Dima ang aga-aga. Pati nila ka sa akin. Pag nagising lang siya, ako. Ang mga bata, tsaka yung mga bata. Sabi nila tipa, madali daw siya magising dyan kasi maingay yung mga pamangkin niya. Yung kwarto niya, sa gitna siya eh. Kakagalaw, naririnig niya pa. Mm. Kakagalaw ng basura kasi naririnig niya. Lahat ng ingay. Sinabi ko na sa akin, mga gawa mo. Sino lang hubog isa, maglinis. Sabi, lubusin mo. Ano? Kaya ako ngayon, alas 10 dapat bakit ako. Kasi, oras na eh. Nagising siguro siya doon, Soy. Hindi talagang narinig ko na siya. Kasi na siya tumakakausap ng nilito. Pero hindi na siya bumabakot. Alam mo, ano kaya yun? Pwede naman wala yan, Sar. Kaso malakas. Hindi pwede. Kailangan kamakamakam sa nanay. Napakaanghang. Ako, masasanay naman ako sa sili. Alam mo, nung dati din, ang hilig sa sili ng ano, bantayan ni Nora. Kaya nahawa na rin ako. Maliit pa si Nora. Okay? Pero nung umuwi ako sa Pinas, hindi mahilig mga tao. Kaya
nawala na rin ang hilig sa anghang. Habang makatikim ng sili na sobrang anghang na, kung sanay ka na sa anghang, hindi mo na maramdaman. Lah. Ano ba to? Hindi na nakakirig, tas nagatas pa. Mamaya, hindi na naman kasi may party. Wala na tayo dito. Wala na ang diet natin. Puro pa matamis. Agi. Alam mo, pagkatapos nilang kumain, akit na tayo kaagad. Ang makapahinga sabi. Sabi? Ako lang ang sabi. Kasi alas 6 mag-start ang hindi alas 5. Baka Baba. may nangatay pa ako dun. Kaya nga akit minsan dali. Maya na akong hugas. Yung pinagkainan. Sila Tipa masasama sa Kaipan? Des, sasama sila Tipa? Hindi. Kamura? Mariuma, di na. Ha? May dahon pa sa'yo. Ano, nakamain ka kagabi? Hindi. Hindi ba, pwede bang mag-mind sa pa-reserve na lang? Pasahod. Kailangan niya ito dinagal. Pwede 2 days. Pwede. Pero, 1 month din, pwede. Well, nagbihis na siya? Ako naman. Nagbihis na yung legs? Ah. nakanyakit ka. Ang bilis mo. Ang hangad. Kumain sila. Yung butat, papangit yun pag maano. Ganda pag saluto, ang pagkaluto. Makain na sila. Manghang lalo pag maghilog ng mainit, no? Kailangan ng sweet. Isipon ako sa kahang. Dahil diskarte, magpahulay ron bagay. Kung alas 6 mag-start ang party mo na, nangaan namin sa'yo. Anong naman nagkaon, puso na lamang na ako niya. Kumulan na ako, di ako niya ako mamugas.
Galain akong lawas ba? Ang tabiin ni ba? Naswa to. Tubig. Init kasi nawas ng banos niya. Ganyan, pag mata na kubog ata, man sa kong lawas. Dami pag iligid. Ang tao man, ginahalangan magtrabaho. Ay, salamat. Malamig ba? Sama pagkahangon nila. Isip ko. Okay ba? Salamat sa pagbantaw ba?